No, sabaan na tudok, mananap iyo. Ngem no, kamuti na tudok, kamuti iyo. Oh, no, karne na tudok, ay barbecue. Ngem no, abot na tudok. Ana. Ay nati abot nga natudok antay. Oy, da kayo, marites. Anyamot tayo, nagkakanta ka talang chichismis. Awampay ti third batch ti tupad, darata ni Kapitan Ney. Makasara ka, magkata kung kunamot. Anating abot nga natudok antay. Ana. Ala, okay yung kano, ko na ni Manang Mari. Sa bali mo, tangiwa mo Manang Mari, narasaw ka mo. No, abot anatudok ay palso. Ate ngayon na eh. Ano na kirsang anabukal, tukak-tukak. Ngem ko, kodam ko markaro, urat dayta. Ngem no makapapo daw jay bukal, kamanaw dayta. Ngem no pis itemket nagdara, garapata. Yeah! Ang programang ito ay di sa inyo ng Lola Remedios sa isang haplo.